beautiful. Beautiful. Sa ilaw na buwan,
pinupunta. Ah,
yung mga copings na mga I will lead you back. Someday I just nasa Naga. Ayan, Mabolo Bridge. Ayan, dito ginaganap dyan sa ilog na to. Ayan, kung nakikita nyo yung ilog dyan. Dyan ginaganap ang Piña Francia. Ayan, pag September, dyan pinuprosesyon si Piña Francia, si Inang Piña Francia. Then nakikita nyo yung bundok na yon, yun yung Isarog. Welcome to Pili, Camarines Sur, Camarines Sur Sugun, Albay Masbate. Pusitan ni Boss Bulalo. Going to Albay na to. Then itong way na to papuntang Visayas din to. Papunta ng Visayas at Mindanao. Layo no?
gamot. Isa sa lagnat, isa sa sipon, isa sa body pain at iba pa. Kaya tuloy agad makabangon, hirap makabalik sa hosting gigs. Pero ngayon, wais manzana na ako. I choose only BioFlu. Sigurado ako sa pagbangon. Dahil ang isang BioFlu, kaya lahat ng sintomas. Sulit! Babangon ka sa BioFlu. Hindi lahat yan. Phenylephrine HCl Perfenamine Maleate Paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Bago pa lumala ang flu, mag-BioFlu na agad. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, isla puti. Mas nilaban sa Pride Bar Blue. Ang puting damit ay magiging. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako mag-ina ang nail o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay isla puti at panayo pa sa kamay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Ang dagdag onion, garlic ay first experience formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Para sa heavy duty na mga ugasan, mag-smart dishwashing base. Dishwashing base, ito ang double tanggaling formula. Sulit maghali ng heavy duty na sebo, kakawasin ka sebo. Sulit man magdanggaling pagtilya, kaya man numero 1 na ang smart dishwashing base. Smart dishwashing base, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Galay at pamamanhid ng kamay. Si Tito Norman. Heroes from nourishing herbs. Vitamin B1, B6, B12 is the generic name of Eurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Revicon, lakas katawan. Bago gamanan. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Dahil lagi kayong nakatutok. Hello? Hello? Paying load? Nakalam naman ako. Laging love radio ang inyong sagot. Hello? Hello? Paying load? Nakalam naman ako eh. Ito? Paulit-ulit, paulit-ulit. Anli Anli nga. Dahil Anli ang ipagbibigay ng libreng load ang inyong favorite radio station ay delivery. Yung nakikita nyo palang yung nakikita nyo yung bundok. Ano yan? Yan yung bundok Isarog dito sa sa Kamsur. Ayan, mapapakinggan nyo yung yan, yung Mayon Isarog sa kantang Bicol, sa mga kanta ng Bicol song. Ayan, nandun yan. Bulkang Bulusan, nasa probinsyang Sorsogon. Bulkang Isarog naman, nasa probinsyang Camarines Sur. Sa diversion road ako dumaan. Ano din? Malagatok din ang dito, ang kalsada. Hindi rin binutas-butas na yung mga kalsada dito eh. Para palitan ng bago kahit na maganda pa to. Isang alba na yaman ng ganda bato. Ang gayon niya galing-galing pa rin. Lone people. Pasaway talaga itong mga banat.
isang madalas sa tubig siya kahiso siya alba layang ang kanta. Ayan, nakalabas na ako sa diversion. Kay Karibay, orgulyo ring Bicol. Magampalan ng bangkit Bulano. Daraga soltero sinta Amako. Testigos tinda ang pulang Pasipito. Sa
Batu, Camarines Sur. Yan, malapit na, nalalapit na. Mga 30 minutes na lang dadaan ako. Kaso daan pa pala ako sa facility. Dadaan pa ako ng facility kasi profiling ako para sa dito kay paring Cop. Kay Cop at saka kay Pig. Kay Copig. Yung ibang bayan di naman nadaanan kasi dadaanan na dito sa Kamsur. Etong Nabua, Bato, ay di naman pala. Mga diversion. Ito lang palang Nabua. Ito lang ang pati yung Pili. Ayan. Madaming inaayos na tulay. Ang daming tulay na inaayos ngayon dito sa Kamsur. Ano masasabi mo, Captain America? Tahimik ka lang dyan, di mo ko kinakausap. Captain America. Ito yung last na bayan ng Camarines Sur dito sa Pasouth. Ito ang Bato. Madaming nagtitinda ditong pansit. Ang tawag nila sa pansit is Bato. Ayun, ang daming daming gawa. Ito ang huling bayan ng Kamsur papunta ng Albay. Next, Albay na susunod.